Guys, may magpa-repair ng dryer machine. Yan. Electrolux dryer machine. Yan, pa-repair. Binuksan ko na yung likod. Tinanggal ko yung heater, pero okay ang heater niya. Yung mga thermostat yung dalawa, okay din. Tinanggal ko na. So ibig sabihin may iba pang sira nito sa loob. So baklasin ko to. Ito ang heater, ito ang heater niya. Ito. Yan, saka yung dalawang thermostat. Yan. Dryer machine. Hindi daw umiinit. So ito siya. Ano na siya? Electronics. Digital na, hindi siya analog, hindi siya manual. Electrolux dryer. Yan. Everything reminds me of you, but everything is not enough. Really out by the ocean, among all those white hot sands, where every sunrise is just for you. So come along and take my hand. So ito siya ang papuntang heater. So walang init daw, hindi lalabas yung init. So ito, tinisting ko to, walang voltage na malabas. Dapat may voltage na malabas. Itong dalawang kable, itong i-trace natin. So itong kulay blue pupunta dito sa kulay green, papuntang power supply dito. So may plug yung isang linya. So yung kabilang linya naman, itong kulay brown ay papunta to ito sa may board dito, may board. So itong kulay yellow ang pares ng ng heater. Dalawang kable ito eh. So itong kulay na dilaw, yun ang i-trace natin. Papunta yan dito. Ito kulay dilaw. Yan, kulay dilaw. So papuntang board. So i-check natin ang board pag baka yung niyang nag-loose yung may dyan may switch yung yung switch na yung parang relay, yung may relay niyan eh. So tingnan natin yung board na yan, buksan natin yung board na yan, tingnan natin baka may loss. Papunta yan dito, so may kulay dilaw kasi katong kulay blue diretso na yan dito sa may outlet dito. Yan. So itong kulay dilaw ang trace natin kasi umiikot to eh, umandar yung motor. Itong motor niya, gumagana ang motor pero hindi siya umiinit. So tinisting ko tong
tinisting ko tong heater, itong dalawang thermostat. Yan, dalawang thermostat, okay. May continuity. Ang heater din may continuity. So, ibig sabihin walang problema yan. Sa problema nandito. So, i-check natin.